Isa sa pinaka-nilook forward kong bansa sa aking Europe trip ay ang bansang Espanya, Spain, particularly dito sa Barcelona. Meron lamang akong overnight stay in this trip, like totally a full day, a full night stay. Kaya ang million question ngayon, how did I spend my overnight trip dito sa Barcelona, Espanya? Lang ganda oh. Very early in the morning ng flight day ko, maaga akong nag-ayos at pumunta ng airport, like 4 hours before the flight. Dahil in the first place, di ba nga, first time natin sa CDJ Airport Terminal 3. At kung magkaroon man ng little drama sa flight, at least, we still have time to fix. Pero ito na nga. Then hindi ako makapag-check-in dahil too early daw. So I need to wait until mga 7 kasi 9:45 pa naman yung flight ko. Mas okay na yung early ka, di ba? Kaysa malate. So yun na nga. Tambay-tambay muna tayo na very light. Boarding from CDG to Barcelona. Fuel airline, ang mura. Pero we'll see what to expect sa plane nila kasi sobrang mura eh. Medyo magtaka ka din bakit ganun siya ka bongga. Pero marami din naman sumasakay. Welcome to Barcelona na naman ang ating peg. Grabe, nakaka-enjoy ang mountain view ng papuntang Spain. May pa snow at may pa cliff. Pero ang ingay ng announcer. Pero all of a sudden, I felt home. Charis, ikaw ba naman masakop ng 333 years? Kaya siguro very Pinoy lang din yung mga galawan nila. Basta, yan ang feel ko. I feel home. Char. Buti nila nakita ko yan guys. Ang layo ng anda. Transfer ng kanilang bagahe. As in, layo. Dito tayo. Kasi yung flight ko eh. Tadaan! So dito sa information ako bumili ng Metro card, unlimited for 2 days kasi 2 days ako dito. So meron tayong 17 euro. Ayan, okay na yan, 17 euro. Then meron na tayong Metro card kasi ito yung magsisave ng ating buhay sa pamasahe. Meron siyang binigay na map pero siyempre may Google Map na tayo, hindi natin yan gagamitin. Pero let's keep it on our bag. Ayan, so we're ready to rock the Barcelona. Let the Barcelona journey begin. Agad ang pinakauna nating nakikita dito sa Espanya, Barcelona. Isa sa pinaka-the best way para ma-maximize ang very short stay sa isang lugar is to look for a tour package if possible. But on my case, may nakita kong isang travel application, ang Get Your Guide, wherein pwede kang kumuha ng tour or trip package. Pwedeng isang trip lang, depende sa gusto mo. And so far sa nakuha kong package, is super sulit na siya dahil ang pinili ko ay exceeded my expectations sa mga lugar na aming na-visit. At knowing na super fan ako ng mga old structure, as in, na-satisfy talaga yung mga mata ko. Ito ang mga ganap sa aming tour or trip package. So we go all the way to Barcelona from Sagrada Familia, from Passeig de Gràcia, and go down to the Gothic Square. And we finish there around 3:30, 3 hours and 30 minutes, pretty much. All right. Yeah. Thank you. You're welcome. Tour pa ba? Tour alay lapad. Napunta kami daw sa mga like public market. Public market. Hindi yung yung medyo hindi high-end.
doon kami pupunta. Hindi high-end pero naka-Chanel. Here we are right in front of Plaza Catalunya. Here's Passeig de Gràcia, and this is the main square of Barcelona. You can say that is the heart of the town, and where you can get connected to basically everything here. You go from here to the airport. You have the metro to almost everywhere. So it will be like a very center spot in Barcelona. But also would be the place that connects the old town to the new town. So there is this kind of political. Just so to everyone know, see this mask here? In the past, for things that was supposed not to be said where they were, for example, a prostitution house, they put the masks, or where you can buy liquor or drugs, so people would know. I don't know what this one will be exactly, but each one have a code that just people that know, and they would walk in and look for where they were looking. Dumaan kami dito sa mga matipot na daan. Pinadaan kami para ma-experience daw namin kung paano yung mga dating mga sinaunang panahon. Ganon. Kiss of Freedom mural. Come closer to me. So first, here we got a mural from Picasso. This is the would be the Council of Architects of Catalonia. So it's way better to visit during the day, but he was where the bishop and the priest used to live in the medieval era. It's La Arcadia. Be careful. Here. Okay. I'm gonna get it. Parang pwede dito tayo. Nandito tayo ngayon guys. So, if you notice sa likod ko, ito yung Casa Batlló. So, yan po at nandito tayo ngayon sa Barcelona, Spain. Parang feeling ko talaga ako si Rizal. Inikot ko yung Europe. Ganun ang peg. So, ayan, wala tayong ibang ganap kasi nawala yung tripod na iwan ko sa tindahan. Sa tindahan nag-close na. Hindi ko nakuha. Bukas na lang, hopefully maaga sila mag-open kasi maaga pong pupunta sa Sagrada Familia. Kasi 11 o'clock mag-check out na ako. And guys! Hi guys! Magandang gabi. Today ay January 23 at nandito tayo ngayon sa Barcelona. At andito tayo sa Casa Batlló Museum po yan sa Tampa. Ayan na naman tayo eh. Basta nandito tayo sa Casa Batlló. Isa yan sa mga tourist spot dito. Pero if you see or dito sa sa area niya, parang normal lang siya ng mga bahay-bahay. Ano na pala dito ngayon, 10 o'clock na. Nandito pa na ako sa labas kasi sinusulot ko lang yung time dahil bukas alis na rin yung papunta ng Italy. So napaka-busy pa rin. Pero I notice also 10 o'clock close na yung mga establishment, mga malls and everything. So ayan, binalikan ko lang yan siya kasi bumili na rin ako ng tripod pero wala akong mabilhan dahil close na yung mga tindahan. So ayan guys, mag-iba-iba siya ng kulay. Tapos kanina na-discuss yan ganyan pero hindi ako nakinig kasi parang na-boring na ako. Yung mga tour na maraming discussion. Relate pa kayo guys. Maraming discussion, parang gusto nang tapusin. Gusto ko mag-picture tapos kalas.
Pero ang naalala ko kanina, may dragon daw yan. Ang ano niya, ang inspired by Chuchu. Dami niyang sinasabi kanina eh. Ayan, kahit gabi na, marami pa rin mga turista. Pinupuntahan pa rin siya kasi parang na-promote talaga siya ng bongga. Or talagang may sense siguro to, hindi ko lang alam. Siyempre diba? O, ganyan. Yan guys. So, can I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon? Can I follow you back to your Wala na akong bonnet kasi kunin natin yung bonnet kasi na naiwan. Tsaka hindi na masyadong malamig, parang Riyadh lang siya, kaya yung outfit natin ganito lang din. me? So reach out and love, and don't be a stranger. Nabalik na guys. Naiwan ko kasi ito kagabi. Thank you. Bumili kasi ako ng tubig tsaka juice sa uhaw tsaka sa ano. Ayun, nakalimutan na. Sa gitna yung sa gilid yung mga sasakyan. Ito yung street na papunta sa Diagonal Station. Balik. Sobrang ganda niya guys. So, nandito na tayo ngayon. Doon muna tayo sa mga chairs kung saan sila Catherine Bernardo nagpi-film. Diyan sila, di ba? Sa mga upuan. Yan. Diyan tayo angle. Magpapaano lang tayo dito sa gitna kasi para at least malayo-layo mga magnanakaw. Di ba? Hindi sila maka-eksena. Kasi marami daw talaga dito magnanakaw eh. So, ayun, mabilisan lang to dahil tayo ay mag-check out na sa ating hotel at 11. Ayan, kahapon dito kami nag-tour, dinidiscuss na yun kahapon. Tapos, pumunta na rin kami doon sa mga architectural na mga areas. Kasi may mga ano pala yung significance every ano, yung mga nilalagay dyan. May mga ano siya, like, ito for, may mga explanation siya doon, in short. So, ayan, yan lang. Kasi at least, meron tayong video na nagpa-Barcelona tayo. Di ba? Oh, laban lang. Ganun ang peg. Sige. Doon tayo sa unahan kasi at least may sun doon. Pag-picture natin, maganda yung kuha sa sa Barcelona Church. Ito to yung pangalawa. Most visited church sa buong mundo. O di ba? Kasi yung una, Vatican. Syempre, Vatican yun dahil. So ito pangalawa, Barcelona. Ganyan, Kimilo. Thank you, Barcelona. I love you. I love you so much. Ay, ang ganda. Ang ganda mo naman sa dagat. Ang ganda mo naman sa grada. Sa daga, yung totoo be. Nag-imot-imot ka pa tapos sagada pa sasabi. Wisit! Hi! Bago na tayo. Ito yung costume natin lagi nyo ikita dahil malaki to sa ano, sa bag. Malaki to yan, yung bag. So, alis na tayo ng Barcelona. Pupunta na tayo ng Italy. Rome, Italy. Binalikan ko kanina yung Sagrada Familia kasi kahapon naiwan ko yung tripod ko daw. Buti na lang nandun lang sa tindahan dahil alam ko naman nandun lang sa tindahan, pero ang problema lang is yung nakabantay na iba na, tapos sabi niya no English. So best in translation ng Google, so laking tulong talaga yung Google guys. Kailangan mo talaga ng internet dahil lahat ng ano mo syempre hindi ka makapagsalita. So yan, relax na tayo doon sa Rome kasi yung Rome ay 3 araw tayo doon bago tayo lipat ng Norway. 26
27 to 24 to 27. Yun. Kasi nga is 24, so yeah, 24 to 27 tayo. So, boarding to Barcelona, Italy. Ang first journey ko sa Barcelona, Spain is such a dream that came to reality. Kasi alam ko sa sarili ko na pupuntahan ko talaga itong mga lugar na to. Pero I really don't know when, how, at kung sino ang magiging kasama ko. I really thank the Lord for His very opportunity that I was able to make it in His perfect timing alone. I truly love Barcelona, Spain, and I know in my heart na babalikan ko pa itong lugar na ito. Ang dami ko pang gustong gawin at puntahan dito. Talagang hindi sapat ang overnight stay. But for now, ito lang muna ang ma-share ko sa inyo, and see you again, Spain, very soon, and let's rock Rome, Italy. Please watch my Rome, Italy vlog in the link on the description below. Thank you guys for watching. Bye!